Welcome to my channel. Enjoy watching. So, alam ko kaya nagabat ang laylayin. Kaya lang, syempre, kung yan araw ng lalaki, bakit ko tawagin mo po yan yung violasyon ng laylayin? Dahil maninda, araw, na pag nakulong pala ng babae, ay pwede sila nakulong o pwede nakulong masampahanin, makasuhan. Ano po? Okay, diretso na po kita. Ang VAUDES ako sa sarili physical facility that addresses violence against women cases in a manner that is gender sensitive. Ano ang gusto sabihin ko ng gender sensitive? So, ang term na gender ko, iyan si katulang shortcut po yan ang phrase na social relations of gender. Kumbaga, yun po yan ang nagpapahiling sa kuya ang dakilang pagkakaiba between male and female relations in terms of halimbawa, decision making, power sharing, even itong return to labor. So, ang gusto sabihin, talaga po may nakulang pagkakaiba between men and women. Kaya nga, even ang mga local government units, kaya po kung ano ang needs, both ng sexes na yan, para masabi na gender responsive ang hinatautang mga serbisyo o mga programa proyekto sila bibigay. So, hindi po klaro na gender sensitive dapat ang sa kuyang facility. Kung inikot po nito, ang standard na VAUDES, nakulang po yan sa room table and sa room chair ni unit. Ang standard po na VAUDES, dapat may saruyan na room, separate room, na may entrance and exit, may mga kagamitan sa loob. May sariling cabinet na kung sa inyong nakalaang silabo na dahil dapat nababalangin sa ibang tao, nakatago lang po yan dyan. Dapat iba po dyan na sofa bed or sofa lamang na during itong pag-process, pag-interview or pag kung ano man po tinatautan or binigay mo ba yung proseso sa barangay, yaon po naman, mayroon nakakahiling na ibang tao. Kaminsan, sa ibang barangay, maripalo po nito. Yaon sa Rosa na ang barangay hall, yaon dyan si VAUDES. Ano pong nangyayari? Nagpupundusir ng intake interview ang VAUDES officer. May nag-aarami din tao, damog-damog ang pinag-ulayan nila. So, tama daw po yan, na nadadamog ang ibang tao ng pinag-ulayan man sa VAUSI case. Kaya, obligasyon ng barangay na sana, kung sa presente medyo na ipakaya, pero panikit-tikit, nag-iinuwa na magkaikuan yung standard na VAUDES. Next po. By the way, sa ilang po ba yung charge? Kung mapaayos po pang VAUDES dito, ang barangay, sa ito pwede i-charge sa 5% Okay, next, tignan na sa masunod. It is important that the right to privacy and security of the victim survivor is respected. So the following must be maintained. Importante yun na ako na ma-insulta ang right to privacy and security ng biktima. So, sabi ko dyan, an assurance of confidentiality throughout the engagement with the client. So dapat i-assure mo po siya na kung ano man po ang sa iyang buka sa nagtaramo, sa iyo lang po yan. Ang VAUDES officer at kaulayan po sa iyo lang yan. Ngayon po ang nakaaral. Tapos po siyempre, lalong-lalo na naman sa medyo difícil na maria ang pinagkakihan ng biktima. Kaya man po yan kung gusto na maniwala ng informasyon. Kaya dapat ito po ng assurance na mapapakatamanan nito o kumbaga, ibang nakataaral ng informasyon ng papaano. Next, the intake interview using the prescribed intake form of the barangay should be done in a place where the client feels comfortable and safe so she could relate her story without fear. So itong sabi ng
standard boundaries. Nakulaon na bagay po yung mga kayo. Nangin po na ang pagmani kung kontakto po na rin kontakto sa biktima. Paliwa, hindi siya matakot na magpaabot ng sa iya na limits sa relasyon. Kaya po, inulit may lugar na inclusive para tunan sa proseso ng boundaries policy. Okay, hindi po kita sumasunod. Pang-ano na function ng boundaries? Sabi po dito, coordinate with and refer cases to government agencies, non-government organizations, institutions, and other service providers as necessary. So, kung nilimutan po dyan, responsibilidad pa pala ng boundaries itong pagkipag-coordinate asin pag-refer ng mga kaso sa manlailahin sa gobyerno, pwede po yan sa mga non-government organizations, asin iba pang institusyon. So, sabi po kada, ang tama na limitado lang po ang kakayahan ng barangay sa pagkauling servisyo kuman sa biktima. So, dyan po malaw si pag-refer kayo sa ibang opisina. Ano po? Halimbawa, counseling, kahit po ng counseling, may man pong training itong Valdez officer. Ang same po ang tendency na kaya, i-refer sa higher na LCU sa Municipal Social Welfare Development Office. So, posibleng sila po ang mag-provide in counseling services or psychosocial support na inaabot. Okay, next po, dinigay sa pang-pito, address other forms of abuse committed against women, especially senior citizens, women with disabilities, and other marginalized groups. Gusto ko sabihin, ang servisyo ng tinatawag ng Congress na ilimitado lang naman sa women na inaabot na nasa reproductive age. Itong habang kaya ang edad, pwede pa manaki, ano po, bakit lang po yan. Even ang senior citizens, pwede po rin i-extender ang sa ibang servisyo. Yan po. Sa mga kababaihan na with disabilities, as well as other marginalized groups. So ano po yung considered as marginalized groups? Dapat po yan. Ano po? Kung sa gender and development, pagpumulayan na po ang marginalized groups, dyan po malaw ang children, women, persons with disabilities, senior citizens, farmers, fisherfolks, ang sa tuyang mga kababaihan na nasa informal sector, mga paratanda. Ano po? Itong mga ugangkang, ano pa, itong part African mga IPs or indigenous peoples. So, dyan po sila konsiderado as marginalized groups. Pangwalo, sabi po ni another function ng Valdez, lead advocacies on the elimination of VAW in the community. So, dapat na ang Valdez, ang iyong maniniwatan, ano po, sa padagos ng pag-advocate kung paano mahali ang violence against women sa satuyang komunidad. So talagang very important itong inaabot ng information education campaign. Dapat mapaisita or dapat ang lambang babae at lalaki maging aware kung ano po ang violence against women. So, kagawan okay, so diretso na po kita. Number 9, perform other related functions as may be assigned. So, pwede pa po na madagdagan, itong binarasa ko dito, pwede pa po madagdagan, lalong-lalo na kung sa tuyang halimbawa, sa tuyang puro barangay, nagkaupan ng kadagdagan ng responsibilidad sa tuyang Valdez, so syempre, sa Valdez office. Next po, place and conditions in setting up sa tuyang Valdez. Sabi po ni Dave, ang Valdez dapat located sa barangay hall or harani po sa tuyang barangay hall. Pangalawa, kung mayo na po barangay hall, gawin posible man po tapos mo na barangay, sa iba naman po barangay hall. Ano? Ang pagkakain na lang, may mga munisipyo na mga barangays pa yan, ang mga barangay halls, talagang gano'n ng pang-munisipyo ang nadakulaan. Ano po? Kag-assign po ako naman sa Punggol. Ang time na ito, sabi ko naman sa Liga President, maray pa niya ako pag-munigin Liga President sa ibang mga barangays, gano'n naman sa mini munisipyo. Halos pa sana po, si munisipyo at saka si mga barangay halls, dikit sana ang pagkakaiba, pagkabot sa size, si kadakulaan. Okay, next po. If there is no barangay
Valdez may be put up near or where the punong barangay holds office. So pwedeng hanali sa opisina ng punong barangay. Kaya ako po naglilibot-libot dito sa San Fernando, kang pagduman po sa Barangay Alianza, nauma po ako tayo, inisip opisina ni punong barangay, ippapaayos din na si Natalig na puro kwarto, yun na po ito ang master as Valdez. So magayon po talaga. Next, its location must be situated in a place where the confidentiality, privacy, and safety of the client will not be compromised. So, dapat sa riyan ang konsiderasyon ng barangay. Saan dapat nakalaag o saan dapat located ang sa kuya? Vowels. Kung sa lugar iyan na medyo delikado man, ano po, halimbawa kaya siniparang po window na ito pala, anytime pwede sa nang raupon, halimbawa perpetrator, isip pa ng tao. So, magayon ang location. So, mas magayon po yung isa-suggest po sa Laucan Barangay Hall or Harani sa Barangay Hall. Next, it must have a separate room where the intake interview can be conducted. So, yan ang po sa pagsabi ko na sa parado ng kwarto. Paano na kung may iba na room na available for the Valdez? Harap po yan sa Buena Vista ng patungan ko po. Sabi po ni Punong Barangay, medyo limitado ang space. Pero dahil po makita sa parang ng Valdez. So, ang ginigil na po nila, duman sa daw session hall, hindi po kung makapuhan daw ang session ka saan po ang barangay. Pansamantala, pag may mga house cases, duman po nagpupusir ni intake interview ang Valdez officer. So, sabi ko hindi, kung halimbawa ngayong room na available para sa Valdez, sabi ko hindi, find an enclosed area within the compound or the building where the barangay hall is located. Mahanap kita duman sa compound, kakaigwaman ko na medyo na ilang mundo na rin, pero araw sa akot mo, kang pinabot ko pang may ang compound mo po na duman para sa barangay. Ganyan, ang ginigibo po duman, may sarong na separadong maruburo building na sa din, yun na po ba kayo ang daros of presenting nagsiserve as Valdez. So, duman man sa compound ng barangay hall. If there is none, it is possible to use an area within the premises of another government institution. So, sabihin, kung mayong-mayong talaga, pwede pa man po pala na hanap ng government institution na ibang lugar na pwede i-serve as Valdez. Magkikiulay lang po, siyempre, si punong barangay para magamit po. Next, another option is to have it in a private place approved by the punong barangay. So, pwede magpapalan sa pribadong lugar. Basta pribadong iyan ka, punong barangay. Basta sa pagpili ng lugar, i-take into consideration na ito dapat maray ang location. Ano po, na-secure po lumana, victim. Next po, have the initiative and be creative in making sure that the privacy of the victim survivor is on. So, yan ang pinaka-important. Siguraduhin ka na yaon si may privacy na walang lahat na of course, about this officer. Resources that should be available in the Barangay Valdez. O, ini po, nagkaurong ma. Nagkaurong ma po hindi sa mga Valdez officers. Na kung kakinot na basta sa nang may able and may chair, iyon na nayaiyan ng Valdez Queen sa barangay. Pero hindi po pala, nakadako ang dapat na igwaan sa room Valdez. Sabi po dyan, pwera kan may parado po, ano po, yan, igwang alternative entrance and exit that is separate from the main entrance of the barangay hall. Dapat, kung halimbawa may Valdez ka mo, ang agihan ka yan, bakit itong entrance man ng mismong barangay hall. Dapat separado. Ano po? Where people inside could not be seen from the outside. So, maski pa po naman magturutal lane sa biktima. Ano po, tatlong demonstrate kay Valdez officer kung ano ang ginito sa iya. Dapat kayo naman nakahilig. Ano po, kaya nani, dapat makantilir ang privacy or dapat ma-ensure na may
can be locked from the inside, and must be well ventilated, clean, and orderly. So, important yun po din siya. Really, well ventilated, may man magiging kung sa biktima po. At ang nanhanin yung kung kag-ado. Di ba ba lang mga po, manuluya. Hiligan pa po nito sa kung lumayo lamang po yung nagtana na ito ba po, or mayo lamang yung electric pa na makahampas man lamang po yung tultol ay display. Baka po madismayo pa yan sa loob. Tapos medyo emotional na sa pag-i-istorya ka na nangyari sa iya. So, importante yun po na i-ensure tama na marayaan lugar. Ano po? Well ventilated. Really as in order. Sa furniture po, dapat may table, may mga tukawan, may filing cabinets or storage area. Sofa bed or folding bed or ito lamang na mat or banig. Ano po? So, Masubo lang si Jan. picture. Ini po, sabi ka ibang ng barangays, ay, araw pa na niya po ka ng mga kaituhan. So, important aware ng mga barangay officials kasi sila mga po nag-provide ng budget. Ano po, sinda ang nag-uulay kung sa inyo na susunang kwarta ng barangay. So,